Good day guys, and welcome ulit sa ating channel for today's video. Honda RS125 Fi ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi ng owner guys, ito daw ay nagkaroon ng cransing, para bang nagkaroon ng lagutok sa loob ng kanyang makina. Ay siyempre, una natin ang susi para marinig nyo kung anong meron tunog ang kanyang makina at saan ito nang galing. Kaya, paanda rin natin guys. Sa tingin nyo guys, saan kaya nanggaling ang tunog meron ang kanyang makina? Ito ba ay connecting rod o ito ba ay piston slap? So ang gawin natin is baklasin muna natin ang kanyang head at block para doon muna natin makita ang initial na cause kung bakit nagkaroon ng ganung ingay ang kanyang makina. Unahin natin tanggalin ang 4 na high nut ng kanyang cylinder head. Okay. So tayo po ay nag-home service guys, no, wala po tayo sa ating shop. Tayo ay pinapunta ni pinsan sa kanyang shop kasi guys, ganitong issue is nadagdalawang isip siya kung ito ba connecting rod o may problema talaga ang kanyang block. Kasi nandun talaga ang lakas na ingay sa ibaba ng kanyang makina na nanggaling ang tunog na iyon. So para bang cleansing o para mo nagkaroon ba ng lagotok sa loob ng kanyang makina. Ay siyempre step by step natin guys. Unahin natin ang kanyang cylinder head at saka block. Doon natin makita kung anong problema meron ang kanyang makina. Next, tanggalin natin ang dalawang bolt sa takip ng kanyang timing chain. Kapag matanggal na natin yung 4 na high nut ng kanyang cylinder head. Ang connecting rod kasi sa guys at piston slap, magkapareha halos lang ang tulog na yan. Depende na rin sa inyo kung paano nyo siya i-diagnose. Pero siyempre, kapag mga ganyang issue, natural, nagdadalawang isip talaga tayo kung saan ba tunog meron ang kanyang makina. To make sure na hindi sa piston or hindi sa connecting rod, ay kailangan natin baklasin ang head at kanyang block. Dito pa lang is makikita natin o initial na problema meron ang kanyang makina. Kung ito ba ay nagkaroon ng overheat o ito ba ay nagkaroon ng problema ang kanyang connecting rod. So next, tanggalin natin ang kanyang camshaft. Kapag matanggal na natin ang kanyang bolt at meron dalawang stud bolt na mataas sa tagiliran ng kanyang head, so tanggalin na natin siya guys. Itong tunog ng kanyang makina ay mahina pala, no? Habang tumatagal ito daw ay palakas ng palakas. Kaya na bahala si Busing kapag mas lalong lalaki ang gastos ng kanyang makina kapag pinatagal pa niya ito. Since busy si pinsan, kaya tayo ang pinabaklas na at troubleshoot sa tunog ng kanyang makina meron ito. So next natin tanggalin guys ang kanyang roller guide sa gitna. So meron siyang bolt guys, no? Parang design ng ating Honda RS125 is para siyang sa Honda Wave na 100 na merong roller sa gitna. Next naman is tanggalin natin ang kanyang throttle body. So may dalawang bolt ang kanyang throttle body sa kanyang cylinder head. Yung na-delay ang pagtanggal natin guys, no? Ang pagtanggal ng bolt sa kanyang throttle body. So pagkatapos natin nito matanggal ang kanyang throttle body, pwede natin sikwatin ang kanyang cylinder head. Ang Honda RS125 Fi at saka Honda XR125 Fi ay magkapareha lang po ang setup ng kanilang makina. Okay. So pwede na natin bunutin ang kanyang cylinder head guys, since natanggal na natin ang kanyang throttle body. So dito pala makita natin ang carbon deposit meron ang kanyang combustion chamber. Kasi nagkaroon ito ng paunti-unting pagbabawas ng langis, sabi ni owner nung ito ay in-interview ng aking pinsan. So check natin ang kanyang combustion.
So yun, no? Klarong-klaro guys. Nagkaroon na talaga siya ng puting usok sa kanyang makina. Kapag nirib mo kanyang motor is nakita mo talaga yung puting usok niya paunti-unting lumalabas sa kanyang tambutso. So hindi ko na pwede kanina guys nung sa video kasi nakalimutan kong i-focus ang camera. So pero makita naman natin sa sitwasyon ng kanyang combustion. No? Next natin tanggalin ang kanyang cylinder block. Sa story sa motor ni Busing, ito daw ay first time pang nabaklas ang kanyang makina. At nasa mga 3 years pa daw ito simula na itong nabili. Ibig sabihin, napakabata pa talaga ng kanyang makina guys na naka-experience ng ganitong senaryo. So hindi na rin nakapagtataka kasi na ito ay ginagamit ni Busing na habal-habal. Ibig sabihin, araw-araw itong tumatakbo at araw-araw itong nagsiservisyo kay Busing. So meron ako nakita guys na malaking gasgas sa ibabaw ng kanyang piston. Possible ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ingay ang kanyang makina. So kapag nagminor ang ating motor guys, isula siyang ingay. Kapag nire-revo, doon lumalakas ang kanyang kalansing sa kanyang makina. So, ibig sabihin, ang problema meron ang kanyang makina guys ay piston slap. So kailangan natin bunutin ang kanyang piston para makita natin na malapitan ang sitwasyon ng kanyang piston kung gaano kalaki ang gasgas meron ito. At syempre, kailangan natin silipin ang kanyang cylinder block kung gaano karami din ang mga hairlines o nagkaroon ng mga gasgas. No, para doon natin makumpara kung ito ba talaga ay piston slap. Dahil dito pa lang alam na natin guys na itong dahilan kung bakit nagkaroon ng kalansing ang kanyang makina kapag ito ay nire-rev. Pero kapag naka-minor is wala naman siya guys. So check natin. Yun no. Klarong-klaro ang dami ng gasgas sa kanyang piston skirt o kanyang piston saya. So nangalugan guys, ito ay nagkaroon ng overheat. Baka si Busing ay naka-experience ng matagal na nag-change oil. No, baka nakalimutan niya mag-change oil o mag-PMS. Kaya naka-experience ito ng overheat. Saka siya nag-change oil lang ito ay malapit nang maubos ang kanyang oil. So, ibig guys, ang problema talaga ng makina is piston slap. Siyempre, check muna natin ang side play ng kanyang connecting rod. So, nakita naman guys, goods naman siya, no? Normal lang side play. Malit lang ka ng side play ng kanyang connecting rod. So, ang gawin natin guys is dadalhin muna natin ang kanyang cylinder block. Papamachine shop muna natin ito, iparibor. So, yun o, dyan pa lang guys, oh, dami ng gas-gas sa ibaba na bahagi ng kanyang cylinder wall. So, paribor muna natin ito sa bayan. Maghanap tayo ng piston na kaparehan niya. Kung wala tayong mahanap na piston guys, ang gawin natin is bibili tayo ng piston ng Honda XR125 na carb type. Kasi magkapareha lang po sila. Kaya lang medyo may kahabaan ng kaunti ang carb kumpara sa ating FI na piston. So, meron tayong kaunting modification para magamit natin yung carb na piston guys. So, for the meantime, ipaparibor natin ito. Kapag nawala ito guys, ibig sabihin, piston slap lang ang problema meron ng kanyang makina. Pero kung nandun pa rin yung ingay, possible na tatamaan na rin ang kanyang connecting rod. So yun no, daming gas-gas, meron ang kanyang cylinder block. Kasi yung piston slap guys at saka connector is halos makadikit lang ang tunog na yan. Pero kapag matagal ka na sa ganitong trabaho guys, alam mo na kung ano ang connecting rod at saka piston slap. You know? Just pa lang na piston, alam mo na ito ay piston slap. Punta tayo sa bayan at ipaparibor natin ang kanyang cylinder block. Okay. The next day. So ito na guys, tapos natin maparibor ang kanyang cylinder block at syempre kasama na rin ang ating bagong piston. Pag bagong ribor ang ating block guys, syempre bago din ang sukat ng ating piston. Yan po ay 0.25. Ibig sabihin, first ribor pa po ang kanyang cylinder block o ang kanyang motor. Okay. So, syempre ito naman ang itsura ng kanyang cylinder wall. Pagkatapos ating maparibor guys, ganyan nakakintab. At syempre ito naman ang itsura ng kanyang wall nang hindi pa natin siya naparibor guys. Ang daming gasgas, guhit o mga hairlines. So ito naman ang itsura ng ating liner pagkatapos ating madala sa ating reboring machine. You know, napakakintab, napakaswabe, napakalinis tingnan. Wala lang mga guhit-guhit guys. Kasi bagong rebore na ang kanyang cylinder block. Nag-home service po tayo na wala tayo sa ating shop. Andito tayo sa shop ng aking pinsan. So ngayon guys, ang pinakauna natin gawin ay syempre i-assemble muna natin ang ating piston ring sa kanyang piston. So yan po ang kanyang cylinder block guys. Ito po ay unang rebore ng kanyang makina guys, no, o kanyang block.
So ang brand natin ginamit ay OEM tulad ng ating nakasanayan at pinakatiwalaang pesa. Itong brand ito guys ay never pa akong nabigo no, o never pa akong pumalpak. So ngayon, i-assemble natin ang ating mga piston rings sa ating piston. Ang piston natin ginamit ay hindi FI no, ito po ay carb type. Ito po ang pagkakaiba ng dalawang piston ng FI at saka sa carb. Sa FI ay maikli ang kanyang piston skirt, usaya ng kanyang piston. Samantala naman ang ating piston ng carb na Honda XR125 FI ay mahaba ang kanyang saya. Pero ang pinaka-importante is magkapareha ang kanyang pin o lagayan ng pin sa ating piston. Yun po ang pinaka-importante. Kahit na mas mababa ang ating piston skirt, ang importante is maka-level din ang piston natin. So kasi pwede po natin bawasan yung piston skirt guys. Yan po ang tinuro ko. Yan po ang kanyang piston skirt. At ang piston skirt naman ng carb na piston ay medyo mahaba ng kaunti. So binawasan ko yan guys ha. Yang tinuro ko, medyo mahaba-haba po yan. Kaya binawasan ko siya ng kaunti. Kasi po ang purpose ng hindi tatama ang ating piston skirt sa ating crankshaft kapag ito ay bumaba. Yan ang po ang pagkaiba sa dalawang yan. So far, ang pin at saka level ay magkapareha. Yan po ang pinaka-importante. Kahit mahaba ang piston skirt ng carb, madali lang siyang bawasan. So ngayon i-assemble natin ang ating piston rings sa ating piston guys. Saka ko i-assemble ang ating piston sa ating connecting rod. Siyempre pasilip po sa inyo ang simpleng paraan o diskarte natin kung paano natin i-assemble yung mga piston rings sa ating piston. Siyempre ang piston rings guys ay 5 bahagi yan sa ating piston. 2 oil ring, isang expander ring at saka 2 compression ring. So yung expander ring guys ay parang kulubot na ring na parang weave at yung 2 manipis na ring yun po ay ang kanyang oil ring. Unahin natin yung symbol ang ating expander ring sa ibabang bahagi ng ating piston. Ang next naman natin ilagay is ang 2 oil ring na manipis na nagiging sandwich ng expander ring. Isa sa ibaba at isa sa itaas. So parang sandwich yan guys ang pagkalagay natin ng 2 oil ring sa ating expander ring. Napakadali lang po i-assemble ang ating rings. Ito po ay malaking tulong sa mga bago pa lang mag-install at siyempre nagpaplano mag-DIY sa kanilang motorsiklo kung paano mag-install ng piston rings sa ating piston. Siyempre kapag tapos na natin ma-install ang 2 oil ring sa ating expander ring, ang next ating kabit ay ang ating first compression ring guys. Sa ating first compression ring ay siyempre 2 ang kulay na ating ma-encounter, kulay itim at saka kulay puti. Tulad ng ating nakasanayan, ang unating kinabit ay ang ating kulay itim na compression ring guys. Kasi yun po ay makapal. So yun po ang nakasanayan natin. So nakabit na natin 2 oil ring. Ang next yung compression ring, yung kulay itim na sinabi ko. Pero depende na rin sa inyo guys kung ano ang unahin yung kabit. Puti ba o itim. Pero sa akin, ang kadalasan kong in-install una ay ang kanyang kulay itim na compression ring. So kung in-install yung kulay puti na top compression ring. Depende na sa inyo guys. Pwede niyang gayahin, pwede rin hindi. Yan po ay diskarte ko lang. So nakabit na natin ang first compression ring. Siyempre ang importante no is magkadistansya po ang buka ng ating piston ring. Kasi po ang yung piston ring ay unti-unti yung umiikot sa loob ng ating liner. Kung matagal na kayong nagbabaklas ng block, doon yung ma-discover guys na yung piston ring is umiikot yan sa loob ng ating liner. May pagkataon na dumidikit yung 2 buka, yung top at saka second compression ring. So mas maigi is bigyan natin siya ng gap guys. Yung first compression ring ilagay natin sa taas yung gap. At ang second compression ring naman ilagay natin sa ilalim. Yung sa oil ring naman sa baba is kahit magka-distansya lang. Yung distansya lang doon sa butas ng pin. At isa naman yung butas sa pin ng ating buka ng ating oil ring. Importante is meron silang distansya o gap. So next ilagay na natin ang ating piston. Before natin ilagay yan guys, lagyan muna natin ng oil ang ating connecting rod. At the same time, lagyan natin ng oil ang ating pin para smooth ang pagpasok natin sa pin sa loob ng ating connecting rod. Shoutout nga pala sa ating mga tagapanood.
lalo sa ating mga silent viewers, mapa Facebook at saka YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawang sa suporta at laging manood sa mga videos ko na ina-upload. God bless sa ating lahat. So pagkatapos natin may lagay yung pin guys at may shoot natin sa kanyang connecting rod, lagyan muna natin ng basahan ang bungangan ng kanyang makina. So para maiwasan natin lumipad yung piston pin o piston lock. Kahit matagal na tayo sa ganito guys, mas maigis manigurado tayo para maiwasan natin magkaroon ng problema in case nalilipad yung lock sa loob ng makina. So yun po ang purpose ng basahan na yan guys. So pagkatapos malagay natin yung lock, so yan, nalagay na natin ang kanyang lock guys. Kote-kote na natin to make sure na pumasok siya sa kanyang guide para maiwasan natin makaraya ang kanyang pin sa loob ng ating liner mitya na masisira ang ating block. Next, ating kabit ang kanyang base gasket. Yan po ay original. Yan po ay sukat talaga niya sa kanyang makina. Honda RS125FI at saka Honda XR125FI ay magkapareha lang po ang setup ng kanyang makina. So kung anong meron ng kanyang makina, is meron din ang ating Honda XR125. Amazing! So pagkatapos may kabit natin ang ating base gasket, pwede na natin ilagay ang kanyang cylinder block. Lagyan mo natin ng pampadulas ang kanyang piston rings guys, para smooth ang pagpasok ng ating piston sa loob ng ating liner, pati na rin ang ating liner. So yan pa mga sekretong malapit natin. So ilagay na natin ang kanyang block. Sa part nito guys, dapat is haba natin ating pasensya. Huwag nating madaliin ang pagpasok ng piston rings. Ang importante is ma-shoot natin at maiwasan natin magkaroon ng pagbali sa kanyang mas maigi is sure talaga no. Unti-unti na natin ang pagpasok ng ating piston sa loob ng ating liner para sure talaga na hindi tayo magkaroon ng problema. Kung sakali mang pilitin natin, dapat po before natin install yung block at saka piston, i-check muna natin kung hindi ba ito matigas ipasok o mahirap nating ipasok ang ating piston. Kapag ganun, huwag natin ipilit, ibalik natin sa machine shop at ipapahuning natin. So, to make sure talaga na hindi magkaroon ng overheat ang ating trabaho. Kailangan smooth. So, kapag ma-install natin ang ating piston, paikot-ikutin na natin guys, ibaba ay taas. Kung smooth ba siya ang pag-ikot at hindi ba siya pilit o matigas paikotin. So, okay naman lang kanyang ikot. Napaka-smooth naman. Ibig sabihin goods. So, ang next natin gawin guys ay i-check natin ang kanyang timing mark. Kung tumama ba ito sa sentro. So, may kita kayong letter T. Yan po ang kanyang timing mark. Ibig sabihin, automatic nakatap na ang ating piston. At madali natin ma-access ang kanyang timing. So, next, before natin ikabit ang kanyang cylinder head, ipakita sa inyo guys na pinalitan natin siya ng bagong valve seal. Ang valve seal po na nalit natin ay double spring na design, hindi single spring. At siyempre, nag-grind din tayo guys. O nag-valve wrap din tayo dyan. Napaka-importante po kapag mga ganitong scenario is nag-valve wrap talaga tayo. Huwag nating i-miss na block lang. Ipapalit natin. Rebore lang ang gawin natin. Mas maigi mapapalit tayo ng valve seal kasi kasama na yan sa top overhaul. Kasi part ng ating cylinder head na kailangan talagang palitan ng valve seal once na tayo ay nag-top up overhaul. So, yan po ang paraan kung paano makabit ng valve seal guys ha. Idiin nyo lang yan sa gitna, automatic masushoot na yan. Yun no? O, di ba? Ganyan lang ang paraan kung paano magpalit ng valve seal. So, syempre next, ilagay na natin ang kanyang roller sa gitna. Ito ay makaparehang design sa XRM na 110 at saka W100. So, ito ay hindi magkapareha na setup ng ating Honda Carb na 125. Yung may roller guide sa gitna. Siyempre guys, gumawa rin tayo ng video kung ano ang sukat o haba ng ating timing chain ng Honda RS125FI. Kapag magkaroon tayo ng oras sa pag-edit, i-upload natin yan. At least dagdag idea na rin sa mga gustong malaman kung ano ang haba o sukat ng ating timing chain. Next, natin ikabit ang kanyang head gasket. Pagkatapos ang kanyang cylinder head mismo. So yan, malinis na siya guys, ang kanyang combustion, no? Nilinis natin ng maigi yan.
So tayo po ay nag-home service. Wala po tayo sa ating shop guys. 2 araw tayong pabalik-balik sa shop ng ating pinsan. Kasi nung unang araw is malakas yung ulan. Ito na ang pangalawang araw, yung pag-assemble na natin sa kanyang makina. Kasi hapon na po na binaklas natin yung first day natin. So nasa-short tayo sa oras guys. So may 4 siya na washer, yung may tanso, yung 3 regular na kulay. Yung tanso is nasa right side na ibaba. Kasi nandyan po pumapasok ang oil passage natin papunta sa ating cylinder head kung saan i-check natin kung meron mang oil na lalabas sa kanyang head kapag tapos natin siyang i-top overhaul. So ang paghigpit po ng 4 na nut ay ikis tulad ng ating nakagawian. Tapos ng 4 na nut, ilagay natin 2 stud bolt. Higpitan natin ng kaunti, saka natin ipa-final guys kapag once mahigpitan natin ang 4 na nut sa kanyang cylinder head. So, unahin mo natin higpitan yung 4 na nut guys. So, ikis-ikis lang yan. Ang purpose niyan is para maganda yung lapat ng ating gasket sa head at saka sa base gasket. Kapag okay na ang ating higpit, saka natin i-final higpitan ang kanyang 2 stud bolt. So, kapag yung motor ay naka-experience ng pag-rebore, so dapat tamang break-in guys. Huwag mo na mag-back ride. Tapos, solo lang muna kahit mga 30 to 40 ang takbo. Ang importante is hindi natin mapwersa ang ating motor. Iba yung break-in ng brand new na galing kampanya at ang break-in ng mano-mano lang pag-rebo. Ang importante is maiwasin natin magkaroon ng overheat ang ating makina. Yun po ang purpose ng ating tamang pag-break-in sa mano-manong pag-rebore ng ating motor guys. So dapat i-advise nyo muna sa mga customer nyo na iwasan natin mapwersa ang ating motor. Lalo na mga paahon, iwasan natin mga paahon at least mga 1 week. Dapat sa mga natural lang na highway ang ating motor para mawasan natin magkaroon ng problema sa ating trabaho. So yun po ay naka-timing na, nakatap ng ating piston, nakita nyo naman ang timing mark. So pwede natin ilagay ang kanyang camshaft sprocket. Ito naman ang timing mark ng ating camshaft sprocket. Nasa sentro may dot yan, yung tinuro ko guys. Yan po ang kanyang timing mark. At yan naman tinuro ko yung cams is dapat nakatap na rin. At yan naman po palatandaan na nasa tama ang ating timing mark. Nasa sentro yung guhit na yun o araw na yun. So dapat po lahat ay nag-coincide para hindi kayo mairiwasang mag-aberya kung sakaling paandarin nyo na ang motor. Once na tumama na yung timing lahat, nagka-coincide niya, expect nyo na guys na hindi kayo magkaroon ng problema. Okay yung andar, okay yung performance, at the same time, hindi siya mahirap paandarin. Amazing! So, yun po ang tamang paraan kung paano natin ibalik ang kanyang timing. Kahit nyo na check yung timing kapag kayo nagbabaklas, pero kapag matagal na kayo nagbabaklas, alam nyo na kung saan ang tamang pagbalik ng camshaft sprocket at ating timing mark. So, silipin natin ulit. Kung hindi ba gumalaw ang ating timing mark, so yun, goods naman siya guys, no? Naka-steady lang ating timing mark, yung letter T na yan. At siyempre, naka-align na rin ang ating timing mark ng ating camshaft sprocket. Kita yung dot na yan. At yung arrow na guide sa gitna, nagka-coincide na silang dalawa. So, mean to say, goods na ang paglagay natin sa kanyang camshaft sprocket. So, pwede natin ilagay ang kanyang bolt sa gitna. At higpitan na rin natin. Pagkatapos umigpitan, pwede natin takpan ang kanyang camshaft sprocket guys. At syempre, yung timing, side play lang, no? Kahit na wala ng up play, importante may side play lang, sapat na. Kahit hindi na tayo gumagamit ng pillar gauge, kahit peeling gauge lang, okay na guys. Importante, may play lang siya o clearance sa side play. Yun ang pinaka-importante sa mga motor na ito guys. Hindi kasi ito mga stricto, tulad ng mga ibang motor. So, pwede natin takpan ang kanyang timing chain. Pagkatapos takpan at may lagay ang 2 bolt, pwede natin takpan ang kanyang balbula. Basta all goods na ang kanyang clearance guys, pwede na natin yung i-retaining ang kanyang balbula. So takpan na natin siya. Kapag mayroong leaking ang yung makina guys, palitan nyo ng o-ring. Kasi nung binaklas natin yan, napakadumi po ng kanyang makina. Tingnan mo yung kanyang makina guys, pagkatapos nating malinis ng ilang minuto, di ba? So, buti-buti na ang itsura yan kumpara nung nauna na marami talagang kulay-kulay itim-itim. Dala na rin yung mga oil na tumatagas ay tumitigas sa kanyang makina.
kaya nagkaroon ng ganyong hitsura ang ating makina guys. So ngayon, goods to goods na niya, malinis na siya guys. Kasi nga is, medyo sa sobrang busy ni bossing, wala na siyang oras para sa kanyang pag-maintenance ng kanyang motor. So yun, ang advice ko sa mga ganito mga first rebore, ay huwag kalimutang mag-change oil kahit mga 20 days first change oil. So check na natin ang kanyang compression guys. So yun, all goods ng kanyang compression. Since natakpan na natin ang kanyang mga balbula at nabalik na natin ang kanyang throttle body. So sa moment of truth na tayo guys, is kailangan paandarin na natin. Kung may kumpara na natin yung unang tunog ng kanyang makina na hindi natin pinaribor, at siyempre tunog ng makina pagkatapos ating maparibor. So since goods ng kanyang compression, pwede na natin ilagay ang kanyang spark plug. Siyempre huwag natin kalimutang higpitan. So siguro masaya na si bossing ito guys, no? Kapag manumbalik na ang tunog ng kanyang makina. So narinig ko sa sapa ni bossing at ang aking pinsan na baka na ibibinta niya itong motor na ito kasi nga is lalarga na siya sa abroad at ito na lang gagamit sa kanyang motor. Pandagdag gastos na rin sa kanyang pag-a-apply. Since matitingga na yung kanyang motor kapag ito ay naka-abroad na si bossing. So nilagay natin ang kanyang spark plug. Lagyan natin ang kanyang spark plug cap. Siyempre guys, paandar na natin ang kanyang motor. Start na natin. Let's go! Okay. Hindi mo natin nakabit ang kanyang muffler guys para makita natin yung output o resulta ng kanyang pag-andar sa kanyang bunganga ng kanyang tambutso kung meron pa bang usok o wala na. Yan o, umandar na. Since umandar na ating motor at wala ng usok na lumabas sa buwang ng tambot, so huwag natin kalimutan i-check ang oil passage kung may oil ba na papasok sa ating cylinder head. You know, since may tagas na siya, ibig sabihin may oil na papasok sa ating cylinder head at goods ang ating pag-assemble. Kaya retesting na natin ang 4 na nut. Ibalik na natin ang kanyang muffler para makumpara natin ang tunog ng kanyang makina nung hindi natin siya nabaklas at pagkatapos natin siyang maparibor. Kabit na natin ang kanyang air cleaner at saka tambutso. Ito na yung final na tunog pagkatapos ating ma-assemble ang kanyang makina. Balik na sa brand new ang kanyang tunog. At confirm natin guys na piston slap talaga ang tunog meron ang kanyang makina. So tapos natin siyang ma-assemble lahat at nabalik na natin. Kukulang na yung kanyang mga cover. At syempre salamat at shout out sa aking pinsan Ayoy Motorworks. Yun. Ayos. At sa kanyang shop. Balik brand new na tunog ng kanyang makina. Yahoo! Siyempre guys, no, sa araw ito maraming salamat at see you sa aking next video. Ride safe na best. Check out sa ating napakasipi ng mekaniko at siyempre sa owner ng motor. Napangiti na natin ang ating customer. Ride safe. God bless. Ayos.